Naniniwala ba kayo sa swerte o pampaswerte nitong Pasko at bagong taon na darating? Kung naniniwala kayo, narito ang mga 5 pamahiin. Buksan ang lahat ng bintana. Number 2, maghain ng 12 fruits sa hapagkainan. Number 3, huwag isara ang pinto at bintana. Number 4, tumalo ng 3 beses para daw tumangkad. At number 5, magsuot ng polka dots na damit. Ang lahat ng iyan ay mga pamahiin ngayong Pasko at bagong taon. Alam ninyo ba, mayroon tayong insekto na nakasuot ng polka dots. Iyan ay ang ladybug. Kaya ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ladybug. Sa mundo ng insekto, may maituturing tayong kaibigan at kaaway. Yan ang Asian lady beetle at ladybug. Sa unang tingin ay aakalain mong iisa sila. Ang mga lady beetle ay malupit sa mga halaman at gulayan. Kinakain nila ang mga dahon hanggang ito'y masira na. Ngunit kabaliktaran ng mga ladybugs. Sila ay mga kaibigan natin at nagproprotekta sa mga pananim natin. Kinakain nila ang maliliit na insekto na naninira sa mga halaman. Ang ladybug ay karaniwang bilog at mas maliit kaysa sa Asian lady beetle. At may marking M sa ulo ng Asian lady beetle na mas makintab ang mga kulay ng ladybug kaysa sa Asian lady beetle. Ang ladybug ay may 4 na yugto ng buhay nila. Ang una dito ay egg, larva, pupa, adult ladybug. Ang ladybug ay may scientific name na Concilidae at sila'y kasama sa grupong Coleoptera at kapamilya ng Polyphedia. Sila ay may sukat na 0.3 to 0.4 inches. Mayroong humigit kumulang na 5,000 iba't ibang species ng ladybug sa mundo. Ang mga ladybug ay omnivores. Sila ay kumakain ng maliliit na insekto tulad ng aphids, mites, whiteflies na peste sa halaman, gulay at bulaklak. Ang ladybug ay naglalagay ng itlog sa mga kolonya ng
aphids, at iba pang mga peste. Kapag napisa na sila, ang ladybug larva ay agad nagsisimulang kumain ng mga peste sa halaman. Sila ay mayroong lifespan na 2 to 3 years. Ang tawag na lady ay ipinangalang kay Our Lady Virgin Mary. Ayon sa alamat ng mga pananim sa Europa, noong Middle Age ay sinalanta ng mga peste. Nagdasal ang mga magsasaka kay Birheng Maria. At dumating ang ladybugs at kinain ang mga insekto na naninira sa pananim. Kaya mula noon, tinawag na ladybugs. Sa US, tinatawag nilang ladybugs na ladybird. Sa Europa naman ay isang lady beetle. Sila ay mga hibernate o pagtulog sa taglamig. Ang mga ladybug ay pinakaaktibo mula sa tagsibol hanggang taglagas. Kapag lumalamig na ang panahon, naghahanap sila ng mainit at liblib na lugar para mag-hibernate. Sila ay mayroon ding defense mechanism. Ang mga spot na nagliliwanag na kulay sa ladybugs ay hudyat sa mga kaaway nila na masama ang lasa nila at naglalabas ito ng mabahong dugo mula sa kanilang mga kasukasuan at binti. Ang salitang Pasko ay sadyang kahanga-hanga, nagdudulot ng saya sa bawat isa sa atin. Ang tunay na diwa ng Kapaskuhan ay kapayapaan at pagmamahalan. Ipinagdiriwang natin ang araw na ito sapagkat ang araw na ito ay araw ng kapanganakan ng tagapagligtas natin na si Hesukristo. It's cooking time! Before ang lahat, i-click ang likes, subscribe, and hit notification bell para lagi kang updated sa mga video ko. Ang lulutuin natin ngayon ay ang garlic buttered tilapia. Ang garlic buttered tilapia ay isang masarap at healthy na recipe. Patok lalo na sa nalalapit na Kapaskuhan. May God bless you all. Merry Christmas! Bye-bye! See you on my next video.
Narito po ang mga ingredients ng garlic butter tilapia. Narito po yung 2 pirasong tilapia. Narito po yung ating butter, ang ating pong cheese, ang ating pong magic sarap, ang ating pong oyster sauce, bawang, ang ginger, onions, onion rings, ang ating pong hot water, ang ating isasabaw, ang ating pong konting salt, at ang ating pong mantikang pamprito. Okay. Umpisahan na po natin ang ating pagluluto. Mainit na po yung mantika. Ilalagay na po natin yung ating 2 tilapia. Antayin po natin siyang maging golden brown. Babaliktarin na po natin ang ating tilapia para maluto naman po yung kabila. Natin siya maging golden brown ulit. Luto na pong ating tilapia, tanggalin na po natin. Magigisa na po tayo ng mga pansarap niya. Okay. Magigisa na po tayo. Magigisa na po tayo. Ilalagay ko na po yung butter. Ilagay na po natin ang ating bawang. Ang ating pong sibuyas. Susunod po natin ang ating luya. Ating pong cheese. Lagay po natin yung kalahati nating onion rings. Yung kalahati po ay ilalagay natin sa ibabaw ng tilapia. Kung gusto niyo pong maraming sabaw, dagdagan niyo po siya ng water. Ilalagay na po natin ang ating oyster sauce. Pakuluin mo po natin siya. Lalagay na po natin ang ating isda. Yan.
para po lumasa. Babalik na rin po natin sa kabila. Okay, yan. Ito na po yung ating garlic butter tilapia. Okay. Narito na po ang finished product ng garlic butter tilapia. May God bless you all. Merry Christmas to everybody. Bye-bye. See you on my next video. Kain na tayo.